Hey guys, ito yung output ng ating gagawin natin. Ito ay part 1 ng CRUD, which is create or register account. So ito yung output ng ating unang gagawin. So dapat kung empty siya, may please fill out the form properly. Okay, let's try Tito Soto. Tapos ang username niya ay Soto 125. At ang password niya, tingnan niyo, ang password kapag hindi siya pareho, may nakalagay na password mismatch. Okay, so Soto 123, create account, boom, successfully register new user. So tutorial users, nag-refresh pa siya, wait lang kayo, relax lang kayo. Alright, natin nyo, okay, tara, Tito Soto. Tingnan nyo, kapag mag-register tayo ng ulit ng Soto 123, mag-echo siya or magbibigay siya ng error. For example, Soto tapos Soto 123, dapat hindi siya mapapasok sa database dahil may Soto 123 na sa database, di ba? So try natin. See, username is already taken. So yan ang gagawin natin. Okay, and please subscribe and like this video if you like this. Gagawa pa ako ng part 2 which is login. Okay, so for now ito muna ang gagawin natin, yung create. Okay, hey guys, ngayon gagawa tayo ng CRUD gamit ang PHP at MySQL. So itong gagawin ko, wala itong masyadong design, hindi siya maganda, walang tight na security, walang anti-SQL injection, just simply CRUD. Gagawa rin ako ng tutorials ng mga how to design and how to protect your website, like anti-SQL injection. Pero sa ngayon, CRUD lang muna. Yung create, update, create, retrieve, update, delete. Yan muna ang gagawin natin. Okay? Let's go. So, first, gagawa tayo ng database. So, new database name, practice, CRUD. Okay. So, may database na tayo. Ito. Ang pangalan ng table natin is table TBL users. Sa TBL users natin, may user ID tayo, may first name, my last name, my username. Add muna tayong dalawang column, username, password, and date added. Yan lang muna. Okay, tapos primary key natin yung wait lang. Auto increment natin yung user ID at automatic na din siya magiging primary key. Okay. Yeah. User type, first name is varchar. Bigyan natin ng 100. Tapos last name 100 lang. Tapos username 150. Password password varchar 255. At date added is date time.
Okay, dapat date time to ha. Date time. Okay, walang ilalagay na length or ano. Just keep this empty. Okay, tapos save. Save natin. Okay. Tingnan natin ang structure. Okay na. Tapos, gagawa tayo ng folder sa C drive, SAM, tapos htdocs. Gagawa tayo ng new folder. Practice CRUD ang pangalan ng folder. Tapos, tatawagin natin siya dito. File, open folder. Open folder, tapos hahanapin natin yung folder na kinreate nyo. Okay, C, SAM, htdocs, tapos yung practice CRUD. Ito. Yeah, tapos select folder. Yan na. So, sa folder natin may file tayo na db connect. Dito tayo magko-connect ng database. Okay. Variable i-explain ko na tapos kung mag-type nito. Wait lang. Localhost, root, password, at pangalan ng database. Practice CRUD. Okay. So, ito, dbcon, variable dbcon, pwede ito magiging kahit anong pangalan. Pwede ito sa like, ganyan, or pangalan ng girlfriend nyo. Pero, mas prefer dbcon. Okay. Yan lang. Yeah, default username sa SAMP dahil ang ginagamit ko ay SAMP, so ang username niya ay root at ang password niya ay wala kasi hindi ako nag-set ng password. Practice CRUD. Ito. So, save at gagawa pa tayo ng isa pang file para sa register. So, ang una nating gagawin ay register or insert data. Okay, create na rin. Ang pangalan nito ay register.php. Okay. Gagawa tayo ng basic HTML. Sa Sublime, type nyo lang HTML, tapos click nyo tab, automatic na siyang gagawa ng whole body of HTML. Okay? So, ang title natin nito ay register. Paalala ko lang, hindi tayo magdi-design dito ng maayos. Gagawa lang tayo ng ang operations, yung functions ng CRUD. Hindi tayo gagawa ng anong magandang design. Okay? Search natin dito. Try natin. Localhost. Pangalan dito yung practice CRUD. Practice_CRUD. At register.php. Okay? Gawa tayo ng form. Tapos, ang form, lalagyan natin ng method. Post. Tapos, action. Ang action ay dito ilalagay kung saan mapupunta ang data na nasa input. For example, input dito, text, name, lagyan mo ito ng first name.
empty ito, kung wala itong URL o wala itong pangalan na ibang file, pwede ka maglagay dito. Kasi yung action, basically, ito yung kung saan papupunta yung mga post mo, yung mga data mo galing sa input. Okay, I hope that makes sense. For example, ito ay register parser.php. So, lahat ng data dito, yung lahat ng input dito, pag mag-submit, ang data ay pupunta dito sa file na ito. Mag-create tayo ng register.php, but for now, empty lang muna natin to kasi dito lang natin isi-send sa file na ito yung data na galing sa form. Okay? So, lagyan tayo ng label. First name. Input. Text name ay first name. Copyhin na natin to para hindi masayang yung oras natin. Last name. Username. Password. Password tapos confirm password. Para mas klaro siya, hindi natin ng isang space. Okay. Pasensya na ang ginagamit ko ngayon ay laptop. Okay, so tapos button. Bigyan natin ng name, btn create. Type na submit. Tapos create account. Click save. Tapos open Chrome. Refresh. Okay. Kira. Okay, dahil empty itong action, kapag na-click na yung button, ang lahat ng data dito ay dito lang makukuha sa file na ito. Pero, kung gusto nyo ng separate file, gagawa kayo na ibang file dito, or register parser ba, anong pangalan, no? Sample.php. Kapag nasubmit na itong form na ito, kapag na-click nyo na ito, lahat ng input dito or data mapupunta dito sa file na ito. Okay? So, hindi ako gagawa ng ibang file. Dito lang ako gagawa ng PHP insert. Dito lang ako. So, empty lang ito. Okay? I hope that makes sense. Okay? So, if magko-condition tayo, if set post btn create, copy, paste dito. Basically, ang ibig sabihin ng line na to, if set or if click to or na-click or if the form is submitted using this type submit, if iset yung button, pwede tayo gawa ng sample if. Sample natin if nag-work ba ito. Hello world. Click natin. Diba? Dito lang. Hello world. Pero, kung sa ibang file ito gagawin, for example, okay, mag-create tayo ng ibang file. Sample.php.
if set post btn create echo from other file. Hello world from other file. Okay, so explain ko to. Sa action, lagyan natin ito ng sample.php. Okay, so ito wala na tong silbi, useless na ito, itong line na to, pwede natin i-delete ito. Okay, dahil may sample tayo, so lahat ng data pag na-click ito, mapupunta dito sa file na ito. Okay, so sa ngayon, ang hello world ay nasa taas lang ng file na ito. Pero kapag ni-refresh ko ito at i-click yung create account, mapupunta ako sa ibang file. Mawawala ito. See? Ang pangalan ng URL ay nag-iba, sample.php na. Okay? So ganyan lang. Ganyan lang ang use ng action. So dito lang tayo sa file na ito. Delete natin yung sample.php. Okay? So balik tayo sa condition natin. So if is set post create at btn create, kukunin natin yung value nila gamit ang name. Okay, makukuha natin ang value makukuha natin ang value nito gamit ang name na attribute. Okay, so gagawa tayo ng variable. If name for first name equals MySQL real escape string. Ibig sabihin na this is used for anti-SQL injection. Basta hindi ako mag-explain na ano to, basta ang gagawin lang nito ay para ma-save yung input na mapupunta sa server. Hindi mahahack yung database nyo or ma-delete. Okay, hindi lang ako mag-explain ito. Ang ifo-focus natin ay yung CRUD lang. Okay, so MySQL ito ay post fname first name, copy natin to, paste natin dito, tapos lname for last name, copyhin na lang natin to, copy na, sorry kay Bisaya ang gugo nga, last name nga, for username uname equals username. Sunod ay pw1 post password at pw2 yung confirm password, confirm on password. Okay, so okay na. Tapos magko-condition tayo, simple validation lang to. If name if empty, if name ang variable na ito ay nagkagaling dito sa dineclare natin. Okay, or empty yung last name, or empty uname, empty pw1, empty pw2. Gagawa tayo ng echo kapag walang data or walang input or walang hindi mayos ang pagka-fill up ng form. Mag-echo tayo ng please fill up the form
properly. Try natin. Refresh. Hindi tayo mag-input ha. Ay, sorry. Dalawang parameter pala ito. Kailangan ito ng connection. Okay. Dapat gamitin natin ito. I-include na natin yung database natin. Include db connect PHP, sorry. Tapos ilalagay natin first parameter ay yung variable ng connection. Okay. Ito lang. Ngayon ko lang nakita, sorry. Okay. So ito ay file ito, pangalan ng file ito. Tapos yung db ko na variable ay galing din dito. Okay? So refresh. Create account. See? Please fill up the form properly. Tayo natin mag-fill out tayo. Betty Cooper. Tapos empty ito. Empty na. Try natin kung mag-error ba ito. See? Error pa rin. Please fill up the form properly. Okay? So else if pw1 is not equal to pw2. So kapag hindi pareha yung password o pareho yung password na nilagay ng user, mag-echo tayo ng password mismatch. Okay? So try natin i-refresh. Fill up tayo. Betty Cooper 123. Password ay 123 at sa kabila naman ay wait, hindi ko pala na change yung dapat password to. Sorry, refresh. Okay, Betty Cooper 123 tapos ito ay blah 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 blah. See? Password mismatch. Okay? So dapat magma-match yung password nila. Else if string length ibig sabihin ito string length ang length ng or bilang ng character sa variable or for example ito ay username, uname. Okay, uname to. At ang characters niya ay less than or equals to 7 less than 7 or equals to 7, mag-echo tayo na username must have at least 8 characters. Try natin. Fresh. First name, Betty Cooper. Ang username ay dapat above 8 characters na to. So, try natin ng 4 characters. 1, 2, 3, 4. See? Username must have at least 8 characters. So, dapat yung username natin ay above 8 characters. Okay na yan. So, else kung ibig sabihin kung lahat dito ay okay or hindi siya empty at ang password niya ay hindi ang password niya ay nagma-match at ang length ng kanyang username ay above 8, so i-insert na natin siya sa database. So ang unang gagawin ay magawa tayo ng variable SQL tapos database statement. So ito lang, insert into
table users. Ang table users ay ito ang pangalan ng table natin. Ito. Okay? So, ito yung table users. Table users. Tapos, gagawa tayo ng open, close parenthesis. At ang laman nito ay ito. First name. Dapat walang single quote, walang double quotes. Okay? First name, last name, username. Dapat ang value dito ay pareho sa database nyo. Okay? Sa fields ng database. Password. Okay? Tapos, date added. Tapos, values. Ang values ay may may single quote yung values. Okay? Sa field name, walang single quote. Okay? So, ang values ay first name. So, ang first name ay dito, if name. So, ang ilalagay natin ay if name. Yung dapat pareho dito, last name. Dito naman ay full name. Remember lang ang kinukuha ko tong data sa taas, yung mga variable na dineclare natin. Okay? So, name, tapos yung username, name, tapos yung password. Wait lang. Ang password natin ay gagawin nating MD5. Yung simple encrypt lang ng password. Gagawa tayo ng new variable, new pass equals to MD5. Variable yung PW1. Okay? Okay, ang gagawin ng MD5 ay yung password na input ng user ay magiging isang random words or letters. Okay siya. Kapag nag-input ng password yung user, for example, yung pangalan niya, hindi pangalan ang may lalagay sa database, kundi random words at letters. Okay? So, ang new pass ay gagawin natin na dito tayo nilagay. Variable new pass. At date added, ang value ng date added, remember ang value ng date added is now. Okay? Ganyan lang, walang single quote, just now. Okay? Ito yung forma ng ating ganyan lang. Okay? Wait lang. Okay, so ito yung forma natin. At sa susunod ay i-query na natin siya. Query. Okay. Because my SQLi query. Laging tatandaan nyo may SQLi. Okay? May I siya. Okay? Ang parameter nito ay first yung connection, which is ito, dbcon. dbcon, tapos okay, gamitin na natin ito. Variable dbcon at ito, SQL. Variable SQL. So, basically, itong dbcon, pwede rin, kung gusto nyo ng, yan na. So, ganyan lang. Kung tama lahat ang nilagay ko dito, mag-i-insert na to sa database. Okay? Try natin. If query, ang ibig sabihin nito ay ibig sabihin nitong query ay itong condition if true. Okay?
Kung ganyan lang, pili na ko hindi gagawa ng ganyan-ganyan. Just this, okay? If, basically, ang ibig sabihin nito if true ito, yan, if true, ikot tayo na successfully registered new users. If ganito naman, if may padamdam or exclamation point, false siya. So, if query is equals false, yan ang gagawin nyo. Lalagyan nyo lang ng exclamation point. Okay? Tayo natin. If query is true, sa-success siya. Tayo natin. Betty Cooper. Betty 1, 2, 3. See? Successfully registered new user. Refresh natin to. Browse. See? See? May data na tayo. First name Betty, last name Cooper, username Betty, password kita. Nakita niyo yung password ito? Ito yung MD5. Okay? Yan, gets nyo na at date added. Wait lang. Nakita nyo, small letter lang yung first name. So, ang gagawin natin, i-uppercase natin yung first name at last name. So, i-cut natin to. Cut at UC first. Ibig sabihin, uppercase first letter. Okay? Ito rin. UC first. Ganyan. So, try natin iba. Veronica Lodge. Veronica, what to do? More. Okay. Refresh. Kaya see? Malaki na yung first letter niya. Yung Veronica Lodge. Okay. So, try natin mag-register ng parehong username. Okay. Betty 1, 2, 3. Okay. Hiram Lodge. Betty 1, 2, 3. Tingnan natin. Nakita nyo ba? Parehong username. Dapat, kapag parehong username ang nilagay ng user, lalagyan natin ng error. For example, that username is already taken or chuchu. Okay. Simple lang yan. Ito lang gagawin natin. Dito, gagawa tayo ng SQL 1. SQL 1 equals MySQL. Select user ID from table users where username is equals to uname. So, ibig sabihin, select ang user ID ay ito. At from table users where username, kung ang username ay equals to this username, yung nag-input. Okay. Okay, dapat mag-query. Query 1 SQLite query. Pareho lang to sa ibaba, yung pag-insert dbcon SQL1. Dapat SQL1 ito dahil SQL dito, SQL1. Tapos, mag-rows. Variable rows. Equals MySQLite num rows. Okay. Ibig sabihin ay
pag may result ito or kukunin kung ilang rows ang na-affect sa query na ito. Okay? For example, select user ID. If kung ang username ay pareho sa username na in-input ng user. Kung pareho silang input ng user, so it means may username na nakauna or taken ng username. So, magkukondisyon tayo ng if rows is greater than 0. So, basically, ang ibig sabihin nito ay kapag ang rows ay may isa or more than 1 or more than 0, basically, may nakauna na ng username na pareho sa username sa database. So, nalagyan din ng sorry, username is already taken. Okay? So, ano na, lagyan natin na dapat sa baba ito. Ito. Else, if. Okay? Okay. If rows is greater than 0, ulitin ko Ang first, nag-select tayo ng user ID sa table users where ang username na to, ang username ay equals to username na input na binigay ng user. Kung mag true ito or totoo ito, kung pareho talaga sila, it means mawawan yung rows. Tapos chinek ng MySQL line ng rows. Ibig sabihin dito ay bibilangin niya kung ilang rows ang ang meron dito. Kapag true ito, magiging for example, ang username may parehong username isa or dalawa. So, ang rows ito ay magiging 2 or 3. Okay? Pero kung 0 ang rows na to, 0 rows, wala siyang nakitang parehong username. So, ibig sabihin, available yung username. Kapag 1 naman or more equals to taken. Okay? So, nag-condition tayo dito sa ibaba. If rows is greater than 0, or lagi rin is or rows is greater equals to 1, rows is username is already taken. So, try natin. Diba Betty Cooper to? Try natin mag-register ulit ng Betty Cooper 123. Okay? So, Archie Andrews Archie ito Betty to. Try natin ito if mag-insert pa ba itong username na ito na naka-register na sa database natin. So, tayo po. See? Kita nyo? Sorry, username is already taken. Ganyan lang. Ulitin natin. Try naman natin yung Veronica. Yung Veronica 123. Copy natin to. Copy. At i-paste natin sa username. Okay? Ito na blah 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 blah. Password. See? Username is already taken. Okay? So, ganyan lang. Ulitin ko First, na-condition tayo kung empty ba yung mga data natin. Empty. Okay? Kapag empty yung, or kapag may empty na isa or kahit ilan, mag-e-echo siya nito. Tapos, if hindi siya empty, pero hindi pareho yung password niya, mag-echo to. Password mismatch. Kung okay naman ito, magkukondisyon naman ito, kung
ang length ng username ay less than or equals to 7, i-echo naman to. Username must have at least 8 characters. Else, if ang rows na variable ay galing dito dito, okay? If rows is greater than 0 or rows is equals to 1, sorry, mag-echo ito, sorry, username is already taken. Okay? At kung pasado lahat ito, ito lahat ng condition, mag-else naman tayo. So, it means, i-insert na natin yung data. Okay? So, else, new pass is equals to MD5. Yung MD5, ito yung magiging result ng MD5. Ito. Parang naka-encrypt lang yung password natin. Okay? Tapos yung SQL variable ay may insert may database statement. So, ulitin ko insert into table users, pangalan ng database at pangalan ng table sa database nyo. At ito naman yung mga fields sa database nyo. Dapat wala itong single quotes or quotation or double quotes dahil mag-error siya. Ito yung proper syntax, okay? Tapos values ay itong mga variable na dineclare nyo sa taas. Ito sila. Okay? At itong now, dapat wala itong single quote. Okay? Tapos, query natin siya. Query, dapat may ito MySQL ay. Tapos, may dalawang parameter. Ito yung connection nito database at ito yung ito. Okay? Tapos na-condition tayo ng if query, if true ito, mag-successful register users siya. Okay? This is the first video. So, sa susunod na video, dapat mag-subscribe kayo. Sa susunod, gagawa ako ng login, tapos update, i-display yung lahat ng user, mag-update ng account, update ng password, yung old password at confirm password, old password, new password, confirm password. Ilalagay ko sa next video ko. So basically, ito lang yung ito lang yung paano gumawa ng CRUD. Okay? Ito lang, simple lang. Wala itong mga masyadong security, mga design. Basta ito lang yung simple CRUD using PHP and MYSQL. At kung gusto nyo ring matuto ng gumawa ng CRUD gamit ng Ajax, pwede rin kayo mag-comment sa baba or basta comment lang kayo at hit the like button if nagustuhan nyo. Okay, so see you to the next video. Thank you.